Ang ipapakain ko sa kanya mga kasinag, nakikita nyo to? Oh, karning kalabaw ito. Bagwis! Ginakalaban. Ayun o, hinahabol ang kilyawan. Oh, ayan na, ayan na. Mga kasinag, good morning. Isang pagpalang araw po sa atin lahat ngayon mga kasinag. Pasensya mo at hindi tayo mapag-live. Ngayon pala mga kasinag, update muna dito sa aming bahay na pinapagawa. Ayan mga kasinag. Hindi pa namin natapos pormahan para mabuhusan ang biga. Ayun, kulang pa hanggang sa likod. Ayun o. Ayan mga kasinag. Ayan o. Diba? Hindi pa natatapos. Ang plano nitong bahay na ito mga kasinag, hanggang mabuhusan lang ito ng biga. Pag nabuhusan ng biga, standby muna yan dyan. Kasi kapos na tayo sa budget mga kasinag. Sa susunod naman uli, oras na makaloglog ako, utay-utayin ko naman yang ipagawa ulit. Sa ngayon mga kasinag, hanggang dyan lang yan sa biga. Dito mga kasinag, mabubuhusan naman ng biga yan. Ngayon pala mga kasinag, si Bagwis andito. Andun nag-iingay. Ang ipapakain ko sa kanya mga kasinag, nakikita nyo to? Karning kalabaw ito. Dahil nga mga kasinag, may kalabaw na namatay. Pero pinagbabawal mga kasinag na kumatay ng kalabaw. Pero bago katayin itong kalabaw na ito mga kasinag, ipinaalam muna ito. Inireport na muna nila ito. Kasi kung maalala nyo mga kasinag, yung isang trabahador ko dito, yung pamangkin ni Mrs., yung vlog ko noon na kapula si Kuya Roy, tapos si Vincent, yung libor, nakapula rin. Yung libor na yun mga kasinag, nakapula. Kahapon mga kasinag, nakuryente. Nakuryente siya kasama yung kalabaw. Kaya laking pasalamat namin mga kasinag na ang namatay yung kalabaw, hindi si Vincent, yung pamangkin ni Mrs. Kasi magdidilim na yun mga kasinag. Hindi nila napansin na may nakalawit daw na wire doon sa may barangay nila. Kasi galing nga sa pagpagiling ng pala yung pamangkin na yun ni Mrs., yung nagtrabaho dito sa bahay. Hindi nila napansin yung wire na yun, hindi niya napansin. Nabisabitan pala siya sa braso nung wire. Tapos yung impact napapunta doon sa kalabaw. Kaya sabi nga ni Vincent, nung siya daw ay mahulog sa kalabaw, na talagang warang wala siyang malay, naawa siya doon sa kalabaw. Kasi sige ang iyak ng iyak, sige ang atungal nung kalabaw. Pero wala silang magawa. Buti lang mga kasinag, may nakakita doon sa pamangkin ni Mrs. na nakakuryente. Sinusungkit nga daw yung yung pamangkin ni Mrs., si Inting. Itutulak ng kahoy, hindi matulak-tulak. Ang ginawa, pumunta siya doon sa electrician ng barangay. Buti may mga nagsigawan na ibaba agad yung fuse, yung sa transformer, na ibaba agad. Kaya yun ang nangyari mga kasinag. Kaya laking pasalamat namin at buhay si Vincent. Pero ngayon okay naman, nakalabas naman si Vincent ng ospital kagabi. Medyo mahina lang daw ang kanya mga tuhod, mga masil-masil. Parang malakas kasi medyo tuog pa yung katawan niya dahil nga sa pagkakuryente. Pagdating naman namin sa Bagong Sirang, pinuntahan namin siya doon. Nagbisita kami doon. Nakatay na yung kalabaw. Kaya ito na yung mga kasinag. Nagkuha ko ng karning kalabaw. Bagwis! Tawagin natin si Bagwis. Bagwis! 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 Andiyan si Bagwis mga kasinag sa mga bahayan na yan. Bagwis! Bagwis! Halika na! Ito lang mga kasinag, fresh na fresh ito. Karning kalabaw na ito. Puro laman pati ito. Niyiluhan ko lang ito kagabi. May kinuha kasi kami doon na ilang kilo yun nandyan. Tapos yung atay.
Ayan, subukan kong pakainin ulit si Bagwis ang ganitong karne kung kakain ulit siya. Pero dati kasi kumain din siya yung madidisgrasyang kalabaw dito. Kaya tayo mga kasinag, ingat-ingat po tayo lalo pagdating sa kuryente. Kasi ang aksidente hindi talaga natin naasahan. Kusa na lang nang nangyari. Basta wag tayo lahat makalimot sa mahal na Panginoon. Naway gabayan tayo sa lahat ng araw-araw na ating tinatahak o ating mga gawain. Lagi tayong magpasalamat. Bagwis! Tagal. Ayan, siguro nakakita naman yan dyan ng manok. Bagwis! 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 Kanina pa ako kasisigaw dito mga kasinag. Ayaw pa rin lumapit ni Bagwis. Nakakita siguro yung manok ng kapitbahay doon. Gusto siguro ng manok. Baka hindi ko pa nailipat si Magayon na. Bagwis! Hindi pa nalapit mga kasinag. Andun pa rin sa mga bahay dun Bagwis! Mga kasinag, update ko lang ulit kay Meme ha. Kasi ang gamit kong camera pag tumagal siya, uminit, siya nagkakaproblema, naghahang na. Yun ang problema simula mga kasinag nung nilagyan ko siya ng yung binili kong battery sa online. Nagbili kasi ako ng 2 battery nun. Simula nung nilagyan ko na yun, nagka-problema na itong aking camera. Naghahang na. Saka pag yun ang gagamit ko, umiinit ang grabe. Kasi yung original na battery nito mga kasinag, lumubo. Update ko kay may mga kasinag pag dumating si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Ginakalaban. Ayun hinahabol ang kilyawan. Halika na, kumain ka. Ito Bagwis! Bagwis! Hindi diyan bababa. Hindi gumagalaw Bagwis! Bababa yan dito sa may Malubago. Doon natin tawagin mga kasinag. Dito ko tawagin sa kinakainan niya. Sigurado yan. Dito sa kinakainan niya mga kasinag. Bagwis! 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 Dito mga kasinag sigurado. Mababa ang dadapuan niya dito Doon kasi mataas puno ng niyog. Aray, may kumagat sa akin. Bagwis! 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 Si Bagwis kasi mga kasinag, pag tatawagin ko at ipapakita ko lang ganitong hindi gumagalaw, napakahirap talaga niyang tawagin. Pero pag gumagalaw, ang dala ko kagaya ng daga, ang bilis lang niya mga kasinag, lalo pag nakita niya. Bagwis! Bagwis!
Bagwis! Bagwis! Bagwis! Si Bagwis pala mga kasinag, hindi na natin mapaliguan. Kasi lagi may tubig ang alayan. Diyan na lang yan liligo. Bagwis! Ano si Bagwis sa may niyog? Bagwis! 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 Ayun mga kasinag, nakikita man ako. Ginagalaw-galaw ko nga na itong karne oh. Para lumapit siya. Bagwis! Yan na, umipot na. Lilipad na yan papunta dito. Ganyan ang ugali niyan mga kasinag ni Bagwis. Pag siya umipot na yan, may lilipad na yan. Ayan ang naobserbahan ko sa kanya. Bagwis! Naku, nalilibang yata sa mga ibon dun. Bagwis! Halika. Lala, kumain ka na. Bagwis! Nalilibang doon sa mga ibon. Bagwis! Buti pag dala ako ng daga. May daga kasi sa bahay mga kasinag. Pero ito ayan na. Bagwis! Bagwis! Nandun sa itaas ng niyog. Nagkaparabol kasi ng mga ibon. Apa? Ang hirap pa naman tawagin. Baka hirap ng tawagin ni Bagwis. Hindi natin ipatong doon sa pisang na yun. Yung malubago. Bagwis! Halika na! Bagwis! Halika na! Bagwis! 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 Pakada mo. Bagwis! Ayan na. Okay, halika na. Bagwis, Bagwis! Bagwis! Karne ito, karne. Halika na, dali. Dali. Puro laman pati yan, karning kalabaw yan. Dali na, baba na dyan. Opo. Sige na. Dali na. Bagwis. Sige na, baba na.
Bagwis! Oh, ayun na. Opo. Oh, halika na. Sige na, baba na. Dali. At kumain ka na. Alam kong gutom ka na. Sige na, baba na dyan. Malaman pati ang karning kalabaw na yan. Opo. Ay, busog pa. Oh. May ano pa yung dibdib ni Bagwis, oh. May laman pa. Mga kasinag, kulang yata yung pakasabanggit ko sa inyo kanina. Kasi nakuryente pala mga kasinag yung kalabaw na yan. Kasi nakasakay din si Vincent dun sa kalabaw, galing sa pagpagiling ng palay. Sumabit yung kuryente dun pala sa kalabaw. Tapos nasabitan din si Vincent nung wire. Kaya buti na lang si Vincent mga kasinag, nalaglag siya dun sa kalabaw. Pakakuryente yung kalabaw, nalaglag siya. Kung hindi, pati siya damay. Kaya laking pasalamat talaga namin mga kasinag. At si Vincent ay buhay. Nakaligtas siya. Oh, kainin mo na yan. Ayan, nagtilam-tilam si Bagwis mga kasinag. Tingnan nga natin kung kakainin niya yan. Busog si Bagwis, oh. Daw ang kinain ito. Kaya pala mahirap tawagin mga kasinag. Butog-butog yung tiyan niya. Yung butsin ni Bagwis, oh. Wala, karning ano yan, kalabaw. Sige na, tirahin mo. Mga kasinag, update ko lang kayo may lipat ko kasi magayon. Tapos asikasuhin ko sa bahay kasi magpapagiling kami ng palay doon sa sulpa. Wala na kasi kami bigas. Mga kasinag, update ko kayo may balikan natin dito si Bagwis kasi si Magayon andun. Ilipat ko muna. Baka kainin na niya yan pagbalik natin. Nailipat ko si Magayon mga kasinag. Andito naman tayo sa may kay Bagwis. Ano? Hindi ko pa rin kinakain. Ay, busog kasi mga kasinag. Hayaan ko lang yung karne na yan dyan. Pag nagutom kainin lang ulit niya yan. Kasi medyo busog pa si Bagwis. Makikita niyo man mga kasinag, matambok yung kanyang dibdib. Kaya pala napakahirap tawagin at busog na. Nakapaghunting na siguro siya mga kasinag. Ayan mga kasinag, sa ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Thank you so much mga kasinag. Uwi na tayo. Iwan na natin kasi Bagwis mga kasinag. Kakain na lang yan. Shoutout pala kay Idol ko Pinuhant, kay Mr. Binigalang, Mr. Domingos Andico, Ken Sander Japan, Swig TV Official, Rex TV, Odot TV Motovlog, Alejandro Coracha the Master. Ayan mga kasinag, nandito na tayo. Malapit na tayo sa bahay. Pakain natin si Kitoy at si Kitay. Asan kayo si Kitoy at si Kitay? Ayan mga kasinag, kunting ano lang yan, trabahuan. Kitoy! Kitay! Wak! Ayan mga kasinag, si Kitoy at si Kitay. Saan kayo pupuntang dalawa? Kumain na kaya? Oy! Wak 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 wak. Hindi na sinadya kasi nagtuto na. Pinapahabol ako nung tinawag ko. Diba sunod sila? Kasi nagugutom na yan eh. Ano? Susunod pala kayong dalawa?
akong tubig. Lagyan na lang, kukuha tayong tubig. Lagyan natin na lang tubig. Ingay nyo dalawa. Kaya na kain. Sige na. Tapos dito mga kasinag, pasensya na kayo kung medyo makalat dito sa may lugar na ito. Kasi tambakan ko ito ng mga gamit. Tapos mga pagkain ng baboy. Papakainin ko naman yung alaga kong kalapati. Ayan o. Ayan. Morning! Hindi ko pa inaalpasan yung dalawa dito mga kasinag. Kasi nga galing sa Manila yun. Dinala lang sa akin ni Kabox ninyo. Baka batcher talaga ito nung may-ari. Baka ilang araw lang bumalik. Galing daw ito sa pinsan ni ninyo eh. Kaya hindi ko muna inaalpasan. Sabi ko patagal-tagalin ko muna bago ko alpasan. Para hindi hindi lumayas. Mabuti kung mangitlog na sana mga kasinag at hindi na talaga alis to. Kainin natin ng concentrate. Concentrate na bahog ko dyan. Tapos makuha tayo ng tubig. Atang kinuhaan ko ng inuman yung kalapati. Ayan mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag.